What is up mga kaplaneta? Jeff nga po pala. Sa video ito ituturo ko naman sa inyo kung paano ko nga ba na-rewind yung 3-phase induction motor na ito na may 1.5 kW, 380 volts, 3.4 amps, 28 RPM in 50 Hz frequency na meron sa motor data niya. Bale yung magiging goal natin ngayon ay makumpletong gawin yung 6 na nakasulat dito sa papel habang sinusunod naman yung diagram na ito. Tapos yung para sa basic tools na kailangan, lahat ng to ay merong link na inilagay ko sa description box na nasa ibaba ng video ito. So ito yung pang baklas, pang rewind, pang insulate, at pang test ng motor pagkatapos nating ma-rewind. Then dito is yung magiging rewinder natin na siyang bubuo ng bagong set ng mga coils para mamaya. Bali mahahati sa 4 na bahagi yung video ito na syempreng pangungunahan ng pagbabaklas sa ating motor. At wag na nating patagalin pa, simulan na natin to. Ngayon gamit yung cordless na screwdriver, unahin na muna nating buksan yung takip ng terminal box. So yan yung loob niya. Then dito naman tayo sa takip ng fan blade. And ayan. Ngayon pwede na natin kunin yung takip. Then isunod naman yung circlip dito gamit yung pliers. Then kunin yung fan blade. Tapos lagyan natin ng mga palatandaan dito para matukoy natin kung nasaan yung load side sa fan side. Makakatulong din ito para maayos nating maibabalik yung eksaktong pwesto nila pag mag-a-assemble na tayo mamaya. Tapos socket wrench naman pang tanggal sa mga bolt na nakakabit sa motor cover niya. Ngayon ibagsak lang natin yung buong motor sa semento para mabilis na makuha yung rotor sa loob. Ganyan lang, then sikwatin lang natin dito at ayan na nga yung stator windings niya. Tapos tanggalin na rin natin yung mga wire sa terminal block, pati yung buong housing nito para hindi maging sagabal sa pagre-rewind natin mamaya. Bale yung stator ng motor natin ay merong 18 slots at etong 3 nakapulupot na wire is yung gagayahin para sa magiging Y connection ng motor. Ito kasi yung bumabalanse sa RMF o rotating magnetic field na binibigay ng stator sa rotor niya upang makaikot ito ng maayos. At dahil 18 slots yung stator na meron tayo, kaya 6 yung magiging pagitan ng slots sa bawat wire nito. So yun na nga yung pang Y connection natin. Then itong 3 wire na straight naman is yung magiging phase line na kung saan i-connect yung 3-phase na supply ng kuryente. Ngayon putulin ko na yung mga to, then lagyan naman ng cable tie at palatandaan dito para hindi magkalat yung mga wire habang tinatanggal sa loob yung lumang windings nito. At para alam natin yung tamang pares ng bawat coil na meron yung stator natin. Ngayon para sa pagtanggal sa lumang windings, gamitan lang natin ang chisel na ito at iposisyon lang yung curve na part sa ilalim para hindi masira yung metal sheets habang pinuputol yung mga wire. Na parang ganito lang mga kaplaneta. Next, yung iba naman, same process din. Bale, i-maintain lang natin yung 45 degree na posisyon ng chisel para smooth yung pagputol sa mga coils. So, ito na yung kinalabasan. Halos walang gasgas yung metal housing niya. Ayos! Next, palambutin naman natin yung mga coil gamit yung lacquer thinner na ito para mas mabilis nating maitutulak yung lumang windings papunta sa labas na gagamitan natin ng martilyo at metal rod. At pagkatapos ng 5 minuto, patong naman natin to dito sa kahoy upang malayang maitutulak yung mga coil papunta sa labas na parang ganito lang. So far so good mga kaplaneta. Moving on, kunin naman natin yung mga lumang insulator at mga dumi upang maihanda para sa susunod na steps naman. Ngayon ito na nga sila, kaya pwede na tayong mag-proceed sa pinakaunang step sa pagre-rewind which is pagkuha ng thickness of wire. So ito yung wire gauge measuring tool na gagamitin natin para mabilis na makukuha yung kapal ng wire nito. At sa case na to ng motor, bali lahat kasi ng wire is magkaparehas lang ng kapal, kaya kukuha lang tayo ng iisang sample na magre-representa para sa lahat. Yung original winding kasi natin ay may iisang element o strand lang ng wire. So kuha na tayo ng isang wire at hanapin lang yung butas na tugma sa kanya. Ayan, so AWG number 21 yung kailangan natin para sa buong winding nito. Kaya isulat ko na siya dito. And tapos na tayo sa pinakaunang task which is yung thickness of wire. Ngayon punta naman tayo sa pangalawa which is yung number of turns. At para dito, isang sample lang ng coil din yung kailangan kasi pare-parehas lang din yung turns ng bawat coil nito. And ito na nga mga kaplaneta yung coil na napili ko. Kaya bilangin na natin. And ayan, nakakuha ako ng 77 turns which means 77 turns din para sa lahat ng coil.
Then lagyan na rin ng check dito. And ayan, tapos na tayo sa dalawa. Proceed naman tayo sa pangatlo, which is yung length per coil. At laging tandaan na sa lahat ng 3-phase motor, dapat balance yung buong system. Kaya kung ano yung characteristics ng isang phase winding, yun din dapat yung magiging characteristics ng dalawa. So, balik na tayo sa length per coil. Bali para dito, coil span naman yung magiging reference natin. At kung mapapansin nyo, itong dalawang coil ay may parehong span na 9 slots na ibig sabihin ay na-occupy nila yung 9 na butas dito sa stator natin. And 8 slots naman para sa coil span ng nag-iisang coil. At eto siya. Kaya dalawang coil na yung dapat nating makuna ng sukat ngayon. And ito na ngayong dalawang coil na may coil span na 9. Tapos dito naman sa loob is yung nag-iisang coil na may coil span na 8. Tapos sa part naman dito, bale ito yung dalawang coil. At dito naman sa loob is yung isa. So unahin muna natin ngayong sukatin yung may coil span na 8. Bale, kumuha lang tayo ng tigi-isa sa magkarugtong na coil na ito. Then kunin naman yung sukat gamit yung measuring tape. So 46 cm para sa coil span na 1/8. Sunod, yung may coil span na 9 naman with a total length of 49 cm. And ngayon nakuha na natin yung length per coil, kaya lagyan ko na rin ng check yung pangatlo. Ganyan lang. Nang sa ganon ay makapag-proceed na tayo sa pang-4 at pang-5 task na kailangan na ng bagong set ng mga coil. Ngayon, para sa paggawa ng bagong set ng mga coil, gamitin naman natin tong twist tie na ito upang mabilis lang natin na may babalik yung tamang sukat nila dun sa rewinder mamaya. So, isang twist tie para sa 49 cm at isa naman para sa 46. Sunod, ipasok na natin yung isa dito sa rewinder, then higpitan naman yung magkabilang dulo nito. Bale, uunahin nating buuhin yung 49 cm o yung dalawang coil kanina na may coil span na 1/9. Ngayon, nilagyan ko na ng palatandaan yung beginning tip ng wire na ito para magsilbing gabay mamaya sa pagpapapasok at pagkoconnect ng mga coil. So, unahin na nating buuhin yung dalawang coil na ito na nasa unang phase. Ulitin ko lang na lahat ng gagawin nating coil ay may kapal na AWG number 21 in 77 turns. So, ipwesto lang natin yung kanang kamay natin dito sa baba para maalalayan yung magnetic wire habang iniikot yung rewinder gamit naman yung kaliwang kamay. Masyado na kasing makapal yung AWG number 21 kaya sa molder na lang ako mismo humahawak para ikutin ito. Pagkatapos ay gamitan naman natin ng masking tape para ma-secure at hindi magkalat yung coil. And then paluwagan naman yung rewinder para mailipat ito sa kabilang layer at para masimulan na rin yung pangalawa na kasama nito. Sabay balik naman sa pagigpit ng molder. Ayan. And simulan na natin yung pangalawa. So ganyan lang. Bali putulin na natin at lagyan ng palatandaan yung end tip nito. Pagkatapos ay paluwagin ulit yung molder para kunin yung mga coil. So nakagawa na tayo ng dalawa at ilagay muna natin ito sa lamesa. Ngayon proceed naman tayo sa nag-iisang coil na ito, yung may coil span na 1/8 at yung nasa 46 cm. So same process lang din gaya ng dalawa. Bali nabuo na natin lahat ng coil sa phase U o sa pinakaunang phase winding. Sunod, gawin naman natin yung sa pangalawa. Same process lang din hanggang sa makompleto na natin lahat ng mga coil na kakailanganin. So, eto na nga silang lahat. Dito is yung unang phase winding o yung phase U natin. Ayan. Dito naman is yung pangalawang phase winding o yung phase V natin. So, eto sila na may kulay asul na mga marka pang color coding. Dito naman is yung pangatlong phase winding o yung phase W. And eto sila. Pareho rin may mga marka yung end at beginning tip. Kaso nga lang kulay black yung sa kanila. And then mga kaplaneta, tapos na tayo dito. And para dito sa diagram, nasa description box lang yung link nito. Pwede nyo i-download at i-print para hindi kayo malito sa insertion sequence at coil placement kung sakaling magre-rewind din kayo ng ganitong motor. So mga kaplaneta, proceed naman tayo sa pagpintura sa stator natin, pang additional na insulation ito at para malinis tignan.
Nang matuyo, nilagyan ko na rin ng mga numero dito, sabay pasok na rin sa mylar film na magiging bagong insulator nito. So 5mm sa nakatuping parte, 105mm naman para sa total length at 25mm para naman sa kanyang width. Tapos yung cover, 95 by 18mm lang naman, and yung ginamit kong mylar film is number 10. Ideal para sa 85mm na kapal ng stator. Ayan. 85mm yan mga kaplaneta. Then nagabang na ako dito ng proteksyon para hindi magasgasan yung mga coil na ipapasok natin sa butas mamaya. Tapos gagamitan ko naman ng kahoy na ito upang maipasok yung mga coil sa slot at maayos na maipwesto ang mga ito dun sa loob ng stator. So yan na nga yung plano para dito. Tapos na tayo sa tatlo. So insertion sequence at coil placement naman tayo. Yung insertion sequence na sinasabi ko is yung pagkakasunod-sunod lang naman sa mga ipapasok na coil sa stator. Habang yung coil placement is magbabase sa beginning at end tip ng bawat coil para malaman kung naka-clockwise o counterclockwise nga ba sila pag ipapasok na sa mga butas. At kung titignan natin dito, itong itim na mga marka ng ballpen ay yung color coding para sa magiging face W natin. Then dito naman ay kulay asul na mga marka. Ayan, na magre-representa para sa magiging bagong winding ng phase V. Tapos dito naman ay kulay pula na magre-representa para sa magiging phase U na winding natin. Lahat ay number 21 yung kapal na may 77 turns bawat coil. So okay na tayo dyan, kaya ilagay ko na to dito pangalalay sa mga ipapasok ng mga coil ng magnetic wire. Ngayon ito yung unang ipapasok, parehong naka-counterclockwise, na para sa mga butas ng 9 at 10 at 1 and 2 naman para sa kabila. Just to double check na clockwise pa siya ngayon kasi nandito yung beginning at dito yung end, kaya baliktarin ko muna. Ayan. So ngayon na counterclockwise na yung position niya na maaaring ipasok na natin ng pagganito. Ganyan lang. So unahin na natin yung first coil na para sa slot number 1 at slot number 9. Kaya kunin na natin yung mga tape at ipasok na natin siya. Sa kaso nitong motor, medyo malaki pa kasi yung space sa slots, kaya pwede kahit kamay lang muna yung gamitin natin para sa pagpapapasok ng mga coil. Huwag lang bibiglain para mabilis na maipapasok yung mga strand nito. At hindi ko lang ikakat yung part na to para malaman nyo rin kung paano to tapusin. I-fast forward mo na lang kung alam mo nang gawin to. Next, yung pangalawang coil naman na para sa slot number 2 at number 10. So ayan na nga mga kaplaneta, natapos na tayo sa dalawang coil. Dito yung end tip na nandito sa slot number 10. And yung beginning tip na nandito sa slot number 1. Ayan. Then ito naman yung itsura nila sa likod. Sobrang ganda. So sa pangatlong coil naman tayo in clockwise position na para sa slot number 18 at 11. Just to double check mga kaplaneta, bali naka-counterclockwise pa siya ngayon, kaya baliktarin ko muna. Ayan. Clockwise na. Kaya maaari na nating ilagay ng pagganito. Ayan, ganyan lang mga kaplaneta. So simulan na natin.
At ngayon natapos na natin yung pangatlong coil. So ibig sabihin ay tapos na rin tayo sa ating phase W. Kaya ngayon proceed naman tayo sa phase V. At unahin natin to. Bale, pang-4, pang-5 at pang-6 na coil naman tayo na para sa 715, 816 at 617 na mga butas. So ito muna na naka-counterclockwise yung posisyon at kung titignan yung coil, nandito sa kanan yung end tip niya. Kaya naka-counterclockwise na siya na maaari na nating ipasok ng pagganito sa loob ng stator. Bali unahin muna natin yung pang-4 na coil na para sa slot number 7 at 15. So, ayan na nga. Sunod sa slot number 8. Tapos sa kabila ay dito naman sa slot number 16. Let's go! So natapos na tayo sa pang-4 at pang-5 coil. Nice and clean. Isunod naman natin yung pang-6 in clockwise position na para sa slot number 6 at 17. Bali naka-clockwise na siya ngayon kaya maaari na natin siyang ipasok ng pagganito. Ganyan lang. So proceed na tayo. And ayan mga kaplaneta, tapos na rin yung phase B natin. Kaya ngayon, proceed na tayo sa phase U which is itong coil na para sa 4-3, 13-14 at 5-12 na mga slots. Syempre itong dalawa pa rin yung uunahin natin in counterclockwise. And kung titignan dito, naka-counterclockwise na nga sila. Kaya maaari na rin nating ipasok ng paganyan na sisimulan natin sa 7 coil na para sa slot number 3 and 13.
So okay na tayo dito. Bali yung isa naman para sa slot number 4 and 14. Ngayong tapos na yung dalawa, isunod na natin yung para sa slot number 12 at 5 naman. At ito na yung pinakahuling coil na ipapasok natin. So, ito yung 5 at 12 na slots. Then, ito yung coil in clockwise position. And kung titignan dito, naka-counterclockwise pa siya. Kaya baliktarin ko na. And ayan, naka-clockwise na. And ngayon, pwede na nating ipasok ng pagganito. Last but not the least, mga kaplaneta.
So, coil para sa 5 and 12 na slots. Tapos na rin sa wakas. All goods. I-adjust na lang natin yung mga coil sa gilid para makapasok yung rotor mamaya. So, tapos na nating ipasok lahat. Pero bago ko lagyan ng check tong dalawa, i-review muna natin kung tama nga ba yung pagkakalagay sa mga coils. Sa insertion sequence at coil placement kasi, yung pinaka nakakalitong part ng pagre-rewind. Kaya mas maiging i-double check muna natin bago natin tahiin at i-connect yung mga wire para i-test yung motor. So, unahin muna natin yung phase W dito sa first at second coil, both in counterclockwise, na kung saan yung beginning tip ay nandito sa kaliwa ng first coil in slot number 1. And yung end tip naman ay nandito sa kanan ng second coil in slot number 10. So, ito na nga yung end tip na nandito sa slot number 10. Ayan. Goods. So, sa beginning tip naman is ito na nandito sa slot number 1. Ayan. Lapit ko pa yung camera ng onte. Ayan. Kitang-kita naman. Goods. At kung titignan natin dito sa view na to, ito yung beginning, tapos dito yung end, kaya naka-counterclockwise yung dalawa. Ayos! Sunod itong third coil naman, in clockwise, tapos yung beginning tip ay nasa kanan niya, sa slot number 18, at yung end dito sa kaliwa niya, sa slot number 11. So ito yung beginning tip na nandito sa slot number 18. Kitang-kita naman. Ayan. Tapos kung paikutin natin to, makikita naman natin yung end tip na nandito sa slot number 11. Ayan. And halatang halata siya kasi walang nakakaharang na ibang coil. Then tignan naman natin dito. Ito yung beginning, ito yung end. So naka-clockwise position siya. Ngayon okay na yung phase W natin and good na tayo dyan. Kaya proceed na tayo sa phase V. So dito naman tayo sa dalawang to, which is yung 4th at 5th coil natin, parehong naka-counterclockwise, tapos yung beginning tip ay nandito sa kaliwa ng 4th coil na nasa ikapitong slot. Then yung end tip naman is nandito sa kanan ng 5th coil in slot number 16. So check natin sila. Bale, ito na nga yung end tip na nakikita natin dito sa slot number 16. So may nakaharang na ngang coil pero kita pa rin naman. And kung paikutin natin to patungo sa kabila, makikita natin yung beginning tip na nandito sa slot number 7. Tignan natin dito. So ayan, nasa slot number 7 yan na kung saan makikita yung beginning tip. Pagkatapos ay check naman natin yung pagkakapasok nila. Ito yung end. Ito naman yung beginning. So naka-counterclockwise sila. So far so good mga kaplaneta. Moving on, proceed naman tayo sa kabilang coil, which is yung 6th coil na dapat ay makikita nating naka-clockwise. Tapos yung beginning tip ay nandito sa kanan niya in slot number 6. Then yung end sa kaliwa niya in slot number 17 naman. So eto yung beginning na matatagpuan dito sa slot number 6. Galawin ko lang ng onte para halata. At eto yung coil na yon. So paikutin naman natin dito papunta sa kabila. Ganyan lang. Then eto yung end na makikita naman sa slot number 17. Ayan. Halata naman yan mga kaplaneta. Kaya good na tayo dyan. Tapos kung titignan naman natin dito sa point of view na ito, bale ito yung beginning, ito yung end. Kaya naka-clockwise position siya and which is good mga kaplaneta. Ngayon maaari na nating lagyan ng check yung phase V. So proceed naman tayo dito sa phase U natin. So simulan ulit natin sa dalawa which is yung 7th at 8th coil natin. In counterclockwise pa rin. At yung beginning tip ay makikita dito sa kaliwa ng 7th coil in slot number 13. Tapos yung end naman ay makikita sa kanan ng 8 coil in slot number 4. So dito yung end tip na nandito sa slot number 4. Ayan. Sa slot number 4 yan. Nasakop sa dalawang coil na ito. Tapos dito naman is yung beginning tip na nandito sa slot number 13. Medyo nakatago na siya. Kaya galaw-galawin ko. Ayan, number 13 yan. Then kung titignan natin dito yung posisyon, ikutin muna natin ang bahagya. So beginning, tapos end. Kaya masasabi natin na counterclockwise yung posisyon ng dalawang coil. Sunod, punta na tayo sa pinakahuling coil which is yung 9 coil. In clockwise position na kung saan yung beginning tip ay nandito sa kanan ng coil in slot number 12. Tapos yung end tip naman ay nasa kaliwa niya in slot number 5. Ngayon check natin dito, slot number 5 yan. Na kung saan nakalagay yung end tip ng coil. Ayan, yan yung coil na yon. Tapos dito naman is yung beginning tip sa slot number 12. And ayan yung coil na yon
Ayan. Tapos yung end naman is nandito sa kaliwa. Ayan. Tapos ngayon pag ititrace natin yung coil, malalaman nating naka-clockwise position siya. Kaya tama yung pagkakapasok natin. At ngayon natapos na rin yung face U, lagyan ko na rin ng check. So pwede na nating i-conclude na tama yung pagkakapasok natin sa bawat coil. Kaya i-check na rin natin yung insertion sequence dito at coil placement. Ganyan lang mga kaplaneta, tapos na yung 5. Dito naman tayo sa panghuli, which is yung wire connection na parte na rin ng insulation process. At ito yung mga wire na gagamitin ko para sa magiging terminal leads ng motor. Tapos ito naman yung spaghetti tube, 1mm para sa mga magnetic wire, 3mm naman para sa mga terminal leads. Then layout sandpaper pang tanggal sa insulator o balat ng magnetic wire upang ma-connect ang mga ito ng maayos. At pagkatapos ng lahat, ito naman yung taling gagamitin kong pangtahi sa mga wire upang ma-secure ang mga ito at hindi magkalat sa pwesto. So ito na nga yung diagram at yung uunahin nating i-connect ngayon ay yung mga joint na nandito sa face U. So ito muna, beginning at saka end na ito dito sa slot number 5. So 13 sa beginning, ayan. And ulit end yung sa 5. Madali lang to kaya gawin na natin. So, eto yung end na matatagpuan sa slot number 5. Ayan, bali mabilis lang matagpuan dahil sa mga markang nakalagay. Tapos dito naman sa baba is yung slot number 13 na kung saan makikita natin ay yung beginning tip. Kaya ngayon, maaari na nating bawasan yung dalawa. Ganyan lang. Tapos ay lagyan na natin ng spaghetti tube. Sabay tanggal naman sa mga balat nito gamit yung liha. Ayan, then gamitan ng rat tail splicing para sa pag-connect sa dalawa. And takpan na natin. Ganyan lang mga kaplaneta. Sunod dito naman tayo sa U2, which is yung end tip ng pang-8 coil na mahanap sa slot number 4. So ito yung end tip na yon, nakakabitan ko nitong wire para sa U2 natin. Kaya putulin ko na, tapos lagyan ng spaghetti tube at idugtong yung wire gamit yung Western Union short splicing naman. Pagkatapos ay takpan ko na rin, and ayan, tapos na tayo para sa U2 na terminal lead natin. So okay na tayo dito. Sunod, dito naman tayo sa isa, which is yung U1 na beginning tip nitong 9 coil na nandito sa slot number 12. So ito yung beginning tip na yon na nandito sa slot number 12. Ayan, slot number 12 yan. So putol dito, then pasok dito, balatan, then i-connect at takpan. So ganyan lang kabilis mga kaplaneta. And ngayon, good na rin tayo sa U1 na terminal lead natin. And eto na nga yung itsura ng dalawa. Ngayon, natapos na tayo sa pagkoconnect para sa buong face U. Kaya okay na tayo dyan. Dito naman tayo sa face V. So unahin muna natin yung joint dito na nasa beginning tip ng 4th coil in slot number 7 at end tip naman ng 6th coil na nasa slot number 17. So 7 at 17 muna tayo ngayon. Bale, ito yung end sa slot number 17. At ito naman yung beginning na nasa slot number 7. So, i-connect na natin sila. Rat tail splicing pa rin. Then, spaghetti tube. At pwesto ng maayos. So, tapos na to. Ngayon, proceed naman tayo sa V1 na beginning tip nitong 6th coil na makikita dito sa slot number 6. So, ito yung wire ng V1 na i-connect natin sa beginning tip na nandito sa slot number 6. Western Union short splicing pa rin dito. At takpan. Ganyan lang. Next, dito naman tayo sa slot number 6. Bali yung end tip na nandito sa 5th coil na magiging V2 na wire natin. So, check natin dito. Bali, ito yung end tip na nandito sa slot number 16. At ito naman is yung wire ng V2. Kaya ikabit na natin. Western Union pa rin. Higpitan lang. Then, takpan. So, ngayon, tapos na rin tayo sa terminal leads ng face V natin. Ganyan lang kadali mga kaplaneta. Ngayon proceed naman tayo sa pinakahuli, which is itong face W. So beginning tip sa first coil in slot number 1 at end tip naman sa third coil na nandito sa 11. So 1 at 11 naman tayo ngayon. Ngayon ito yung beginning sa 1, then end naman sa 11. Ito na yung dalawang i-connect natin. So balatan, i-connect, then takpan. Ayan. So goods na agad tayo dito. Isunod naman natin is itong slot number 18 na kung saan makikita dito yung beginning tip nitong third coil at ito yung magiging W1 na wire natin. And ito na nga yung beginning tip na nandito sa slot number 18. Halata na masyado kasi dalawa na lang sila kaya i-connect na natin. And ayan, then takpan.
So, tapos na rin agad tayo sa W1 na ito. Dito sa slot number 18 na to. Good! So, proceed na tayo sa pinakahuli. Which is itong wire ng W2 na nasa end tip nitong second coil in slot number 10. So, eto na ngayon nag-iisang end tip na yon in slot number 10. Kaya, i-connect na rin natin yung wire ng W2. Same process lang din sa iba. Tapos takpan. At sa wakas, natapos na rin nating i-connect lahat ng mga wire. Bali dito nakalagay yung terminal block na kakabitan ng mga wire na ito. At tanggalin na natin yung mga numero. Then lagyan ko na rin ng check dito sa wire connections. So ayan, nakumpleto na natin yung 6 na task. At natapos na rin natin yung pagre-rewind. Kaya ihiwalay na natin yung bawat windings gamit yung film. Ganyan lang. At tinahi ko na rin pagkatapos. So ayan na nga yung itsura niya. At eto naman is yung sa likod. So far so good mga kaplaneta. Ngayon, eto na nga yung stator na nirewind natin. Nandito na lahat ng mga parts. And ayan yung mga bolt tsaka terminal block na para sa motor. Then dito naman is yung variable frequency drive o VFD. So buksan ko muna dito. At ayan na nga, dito yung 220 volts na supply. Tapos dito yung sa motor. At kung titignan yung specs niya dito sa gilid, bali pang 1.5 kW na motor lang talaga applicable yung VFD na meron tayo. Tapos yung link ng pinagbilan ko nito ay sa description box lang din matatagpuan. Ngayon balik naman tayo sa ibang parts. Ito yung rotor. Okay pa naman yung mga bearings niya. Kaya pwede pa rin natin gamitin pag mag-assemble na mamaya. Next yung fan blade cover naman, medyo madumi lang. Pero wala namang sira, kaya linis at pintura lang yung kailangan. Sunod yung fan blade, madumi rin. Tapos parang may bawas sa plastic na stopper niya, pero pwede pa rin naman. Tapos yung panghuli is itong takip na may crack kanina, dun sa dismantling na part. So pina-welding ko na yung mga cracks. Ayan. Bale, pipinturahan ko na lang ng puti para mas presentable tignan. Ganito lang. Tapos sama na rin to para diretso na rin sa pag-assemble ng terminal block. And habang pinapatuyo, i-coat naman natin yung stator gamit yung electrical insulation varnish na ito. So unahin ko muna yung side na ito, then dito naman sa kabila, ulitin ng 3 beses at patuyuin ng 30 minuto. Nang matuyo, ito na yung naging itsura nila. Tignan mo nga naman. Ngayon maaari na nating ibalik yung motor cover dito sa fan side, tapos higpitan naman gamit yung 3 tornilyo. Ayan. Medyo madumi pa tignan sa labas pero pipinturahan ko pa rin naman to mamaya, kaya good lang tayo dyan. At pagkatapos ay baliktarin ko na yung upuan para ipatong yung stator, then sunod na ipasok yung rotor naman nito. Bale, ito yung palatandaan kanina. Ilagay lang natin to katapat ng kaparehas ng linya. Ganyan lang. Then sabay na rin sa pagigpit ng mga bolt nito. Ngayon kung medyo nahihirapan pang umikot yung rotor, pukpukin lang ng martilyo yung mga gilid nito, pati yung mismong shaft para mai-align at nang lumambot yung ikot niya. So ganyan lang kadali. Sunod dito naman tayo sa terminal block, bali unahin muna natin yung gasket. Ayan. Tapos yung terminal housing naman niya. Higpitan na gamit yung mga screw, ganyan lang. At pagkatapos ay yung screw naman para sa ground. Next is yung terminal block. Makikita natin dito na may mga nakasulat ding marka. Kaya mabilis nating matutukoy kung anong wire yung ikakabit sa kanila. Kaya ikabit ko na rin. Ganyan lang. To be followed naman ng pagkabit sa mga terminal leads na galing mismo sa nirewind nating stator. At pagkatapos, proceed na tayo ngayon sa paglinis at pagpintura sa lahat ng maruruming bahagi nito para ma-test na natin yung performance at malaman kung maganda ba yung takbo ng motor. And gayon mga kaplaneta, eto na nga yung itsura ng motor. Napinturahan ko na ng black, tapos may kunting accent naman ng puti para sa mga screw at loob ng fan blade cover nito. Ngayon bago pa andarin, check muna natin yung resistance para malaman kung balanse nga ba talaga yung bawat winding sa loob. So 8.3 ohms para sa UV and 8.3 pa rin para sa UW. Tapos 8.5, 0.4, 0.3,
ulit para sa VW natin. Ngayon we can conclude na balance yung resistance ng ating motor. And so far so good mga kaplaneta. Ngayon paanda rin ko na para makapunta naman tayo sa pag-check ng current. Dapat ay balanse din. Bale, set lang natin yung clamp meter sa setting na ito. Tapos ipasok na natin yung wire ng phase U. So ayan, may reading tayo na 1.6 to 1.7 amperahe para sa phase U. At mababa siya ng kalahati versus sa 3.4 amps na nasa nameplate kasi wala pang load yung nakalagay dito. Then 1.7 amps para sa phase V. Ayan. Sunod dito naman sa panghuli. And 1.6 to 1.5 amps naman para sa phase W. Bale, pasok sa 0.1 na tolerance yung meron sila. Ngayon, dito naman tayo sa voltahe. Check natin yung UV. And ayan, 379.0 volts. Next yung UW, 379 volts din. And lastly yung VW na merong 379.7 volts. So, balanse pa rin yung mga voltahe. And that's a success mga kaplaneta. And ngayon tapos na tayo sa pagre-rewind nitong motor. So far lahat ng parameter ay balanse. At kung nagtatanong kayo sa RPM nito, bali naglalaro sa 29 to 3K yung RPM niya. Mabilis siya ng onte kasi wala pang load na nakalagay. Sa next upload ko pa siya malalagyan ng load kasi gagamitin ko tong motor panglagari sa mga kahoy dito sa bahay. Kaya ngayon maaari na nating ibalik yung takip nitong VFD. And that is it mga kaplaneta para sa video ito. At kung nagustuhan mo yung video, huwag kalimutang pindutin yung like button sa baba at mag-subscribe na dito sa channel para lagi kang una sa mga tutorial na i-upload ko. Sa ngayon ito lang muna, Jeff nga po pala ulit, peace out!